Hello mga idol, kumusta po kayong lahat? Ako po si Joel Puerte, aka Mr. Sukisok. Alam nyo, napabideo tayo ngayon at magtatagalog tayo dahil sa aking ikukwento at ipapakita sa inyo. Alam nyo mga idol, may nag-text sa akin kagabi, nag-message dito sa aking page na hindi katanggap-tanggap ang yung mga pinagsasabi niya sa akin. Minumura po ako at sinasabihan ako na gago. Nagmamarunong daw ako at mayabang. Kung gusto ko lang daw magpasikat, kaya gumagawa lang daw ako ng kwento. Alam nyo kasi mga idol, yung content ko na isang content na tumutulong ako sa mga sikat na vloggers. At oo, kung pagbabasehan mo itong page ko na ito ay talagang wala akong alam. Pero alam mo, Brad, kung nanonood ka man ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang nagawa ko. Ginawa ko lang yung content na yon dahil gusto kong makatulong. Kaya panoorin mo ito para malaman mo kung sino si Mr. Sukisok. Pasok, Boy Bertod. Ano yung bang oras sa amin tatakakabsat? Siya gam ni Maximo ako, aka Boy Bertod, may isang vlogger nga nakaranas, iti pagka-holdings, iti sweldo, iti pagka-vlogger, iti ni Facebook. At ante umot nga naalat, mali-mali, diyan na pilapan tayo di. Kaya na isutipon kin ka po, nga na-holds, jay sweldo unti kas may isang vlogger. Kaya adumot yun yung pagpakitaak dito yung lugar me, dito Isabela, nga amin nga nang ipakitaak, ket naitsamba nga sanda nga among ayusan je page tayo nga Boy Bertod. So nga kung nabayag nga kung naala je sweldo tayo kas may nga vlogger. Uri na nga to ti nagadalan dagi nang ipakpakita kidi nga mahakti ko nada handamot nga nga vlogger. So nga nga kabisado. So nga naki sa palaran kini Joel Porte nga urihan ko pa nga nakita iti personal. Kat in sa palarang ko nga in paayos je page ko kin isuna tapno ti kastakat maalat ti sweldo ti kas may nga vlogger iti Facebook. Ket kaasi ti apo ket naayos na mutpiman ni Joel Porte nga iso ti makin page iti funny videos. Ket agyaman ako na kini Joel Porte naayos na met iti problema tayo kat ita ay ket kaasi ti apo agyaman ti apo maala tayo matan iti sweldo tayo nga nabayag nga in hold ni Meta gapo iti kamakamali nga napilapan tayo jaya pagpilapan na. Ulit kagyaman na kini Joel Porte nga makin page iti Sunny Funny Videos dita Ilocos Norte. Okay, maraming salamat din sa iyo, Boy Bertod, sa iyong binigay na tiwala sa akin. At ako po si Joel Puerte, aka Mr. Sukisok, nagsasabing huwag po tayong magsalita ng hindi maganda sa ating kapwa, lalo na kung ito ay hindi nating kaharap.